sa kanila, guys. So, ayan guys, good morning! Allah, ayan, lamig na lamig ang mga tets. Nasa biyahe na tayo mga ka-dragon. On the way to Cavite. Sila Ate Joanne nasa kabilang sasakyan. Malapit na kami, Ma'am Binita. Ayan yan, tulog. Siyang yung anto simula pag-alis, tulog, ay. Ha? Oo. Kalimutan daw wala ni Papa. Dito na tayo sa Port of Abra de Elog. Nag-aambong. Oh, ang ganda nun, no? Abra de Elog Arena. Naku, ang tiligaya. Kalakas ng alaw. Kahit na yun. Mag-uwi na tayo. Kami yung pitiksan sa. Nagapuraw-puraw ang tayo. Ang nervyos mo na ni Tita May. Santa Carmelita, Santa Soledad. Pakatay na butog na. Montenegro yan. Mobilize. Ayan guys, ang ganda ng bag ni Auntie. Parang galing sa balikbayan to. Awang ka no kasi nakadakak. Kulay brown kanya na. Di pa tagbay sa kami. Hindi suso pa lang. Bago rin natin yung ganito ilagaya. Ito galing sa puno. Ewan kung saan galing yan. Lagayan ng pustiso. Bakit tayo? What's on your bag? Na. Bakes ni Ate Luida. Ne, yun. Skyflakes. Yung backpack niya kasi nasa likod eh. Kanti pa sa anong laman yan. Ganda ng pangdalaga yung bag nante. Talaga. Ayan. Na! Ato yun guys, sa skincare. Nay! Kompleto yan. May bulak. Samantala ako walang dalang sabon. Ako nga rin walang sabon. Pero may dalang May sabi adakarte. panggupit ng shampoo. Ay, kunak man ako. Yung kanya, yung lipstick. Ante Red na red. Saan yung skincare man te? Dala mo? Wala. Yeah. Ikaw pa ba? Wala. Ikaw pa ba? Dala mo lang. Konti ligaya kaalon. Wala. Welcome on board. Antok pa si yang kokot. Nagadubalon yun man. Yay! Nagakutukot na yung tumong ng tiligaya sa nervyos. Okay.
Kala ko maiwan si Jidia eh. Hindi ka makahabol. Wow! Miming, Dede? Miming? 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 Kung ka dyan. Nagigising ka lang na tulog lang ka lahat. Ayan! Nasa barko ng mga auntie nyo, mga ading! Magwawalwal lang ang mga auntie. Mag-relax. Ala, maululaman guys! Maululaman ni Jijan! Taray oh. From Tito Subscriber. Yung shoes. Ate Loida. Yung bag. From sa akin. Ganda ng jacket nante oh. Ay, ito yung kante kay ano yan? From ano yan? Kaya kay Tita Loida, Ate Loida, yung bag. Sobrang hangin. Jidia! Jidia, hindi ka nahilo, Jidia? Kapatan mo yung just dito, wala na. Jide, nge! Jide! Jide! Simi Kalbo. Ayan guys, nandito na tayo sa Batangas. Santa Margarita. Saan yung bago? Kamusta naman ang biyahe? Ang buti naman po, awa ng Diyos, makuha ng tubig. Matal na. Matal na yung barko kahit malo. Kala ko, makuha na nalibog. Malabo. Naku, malabo ng dagat. Kitak nalibog. Ilog. Ayun guys, nandito na tayo sa Walter Mart Carmona. Carmona Walter Mart. Sinusundan natin sila Kuya Nelson. Sarap. Ano, halugan nata? We're here sa Cavite na kay Tita Benita. Ha? Iwan ba? Ha? Ano kaya? Oo, dito man. Magsabay kayo kila ate mamaya eh. Mag-uwi rin sila. Pero dito pa muna kami. Ha? Ay, Diyos ko daan. Ate? Bityan? Ha? Eh, mamaya mag-uwi din sila. Ako, mag-uwi daw. Gusto. Ano, Je? Nagsarwa ka? Malapit na? Malating araw naman yung ay, napasayante. Gidia! Ana, dito ka kay Lolo Ben? Pasyal ka kay Lolo Ben? At Lola Benita? Hmm? Yang! Dilit. Yang! Hindi ka magbaba dito, Yang?
hindi ka kasama sa amin. Tara na. doon kay Lola. Best ka kay Lola Benita. Doon sila guys baba sa ate ni Kuya Billy. Sa Dasma naman. Uy, separate ang baby namin. Sa Sabado sila magbalik. Saturday. See you on Saturday. Let's go to play. Basyal ka muna kay tita, no? Hindi ka pa niya nakikita eh. Simula pagkasilang mo eh, no? Doon ka muna. Pasyal ka naman doon. Taluwag ka. Ba pala ng kanyo? Hello, Ate Birdie. Ayan na si Tita Benita. Isog mga Hello, Tita! Wow, nakarating din kami dito sa kanila, guys. Para na kayo sa daruto namin bilhin. Okay lang po. Siya na itong bahay kong Ang ganda nga po eh. maliit. Sorry. Welcome to Carmona. Rito ang mga taga-Bindoro. Kami naman ang namasyal sa kanila, guys. Ay, si May. Kung maglaro ka mamayang hapon, labas tayo mamayang hapon, ne? Ikaw, ne? Ne? Maliit lang dito, kaya bakasyonan lang naman eh. Ang cute nga po eh. Pag wala po kayo, siya ang nakatira dito. Siya na. Alis na rin yung katulong pag ano, pupunta tayo sa Pangasinan. Yung pamangkin ko yung mga dito, uwi na rin, hindi na lang. Hi, Sa! Hello, guys! Yung dalawa na ako. Tabagin niyo muna sila sa kami. Pagkain kayo muna tayo. Wow, sarap naman ang prepare ni Tita Benita na food. Sige na, guys. Okay? Sarap nga po. Yung kami, yung burgiling. Sarap po. Bahala na kayo dyan, ha? Sige po, Tita. Bahala na si Batman. Dede, kain ka? Kain na tayo. You want lumpia, ya? Bawa na dali. Sabi ko, pila mo sa Gini. Sabi mo, pila ikaw? Pila ikaw, pila. Yung dalawa nga. BFF. Mag-BFF. Magaling na yung gaw. Thank you po sa food. Ang dami. Kaya na po tayo. Sige lang. Sila ni ano po? Sige lang, susunod mo. Sige lang. Bumili po kayo doon sa pouch. Ayan. Yung egg-roll, tapos na yung iba. Wala, meron pa. Si Gringo. Si Gringo. Ang galing pala magluto si Gringo. Pogi, oh. Gringo? Ito may sugar dito, water dito sa Oh, yun na-open daddy, oh. Wow. Wow! May pasalubong pala si JD eh. Wow. Wow! Car! Happy? Are you happy? Wag yan, wag yan. Oh, wag yang... Ay na, oh, yung toys.
Yung car. Ah, Jenny, oh. Ang ganda naman ng car ni Jenny, oh. Si Wawa. Wow, ganda naman yan yang. Liana! Liana! Mine! Manood na lang kayo. Ma. Uwi na yang kay tita niya. Eh, mamaya. Bye yang.